home at 12 midnight sakto. So yung regalo pala na-receive natin, bubuksan na natin galing sa kapatid ko. Dinaanan natin sa Laguna. Alam mo na ang laman ito eh. So may tumbler akong gustong gusto doon, nasa kanila. Kulay itim, sa company nila. Ito na, kaya na unang tumingin. Pero nakatingin pa rin ako. Uy! Itim nga! Tumbler nga! Sabi ko na nga ba eh. So, kagagaling lang natin ng Batangas. Nag-edit tayo ng ating vlog sa Young Achievers. Boy, welcome sa ating panibagong video. Bago ka pa lang sa channel, kora pa rin yung subscribe button. Siyempre, ring mo rin ang pagtingin. Kasi may pinagkakabalan yung aking mga babaeng mga kapatid. Mga kapatid, pinaalis at Aling. Sa labas, nagbibenta daw sila. Wala pala si Aling. Si Alison lang ata to. So, nagbibenta sila ngayon ng pre-loved nila. Pre-loved items. Hi! Po. Eh, walang bibili kapag ganyan. Tingnan nyo naman to. Ang ginagawa nila dito, oh. Bili na po kayo, pasok mga suki, Presong Divisoria. Ayan, 50 pesos lang. 250 pala. Ito, 250 din. Ito. 150? Ba't 150? Ang mamahal naman. Asan lang 50? Wala lang. Bakit? Tig 50 kaming nagbantay. So kanina may 50 pesos dyan. Di ko alam kung bakit nawala yung 50 pesos. Inaabangan nila ang pagbukas ng Big Brother House. Yun ang Big Brother House, mga kada. Kasi blue and yellow, yung Big Brother School. So dito sa Mandaluyong. So kung bibili kayo, hindi nyo na ito maabutan kasi one day only. Dapat mamaya pa kayo lumabas pag may mga estudyante na. Tawagin nyo ako ha, pag may estudyante na. Lalabas tayo mamaya. Titingnan natin kung magaling yung marketing strategy din nila. Strategy. Yan. Meanwhile, pakita ko muna sa inyo yung garden ni Tita. Na napakalaguna. Ito nag-aalaga nito. Malago. Yeah! So, kung kumain ng mangga eh. Mangga. Tapos may buko pa. Kaya pahingi nga ako. Alam mo na eh, si Kuya. Nakita ka na sa unang vlog ko, Kuya eh. Alam mo ba yan? Naalala mo ba yan? Ayun o. Shoutout! Ano marinig eh? Shoutout nga pala, Yosing! Mangang. Like and subscribe, comment. Yan o. So mga kada, magkakaroon tayo ng misyon. Dapat makapasubscribe tayo dito. So gumawa tayo ng isang maliit na kasulatan. Subscribe, Jude De Los Santos. Subscribe! Shoutout kayo! Shoutout ka! Sigas na ako, ma! Wala na tayo sa Pinas, mamaya! Shoutout sa nanay ko! Thank you! Thank you! So, ang pinaka-mission natin kada, titingnan natin kung ilan ang mahahakot ating subscribers dito sa school na yan, dyan sa school na yan. So, chill muna tayo ng oras na. Oras. So, alas 2, alis na ako dito kasi I have to go to the office. I gotta work to do. Uy, tinabagsak na Uy, maganda yun, 80 pesos. Kuya Bente. Ubus na yung pera namin sa Ano naman? Tingnan nyo naman, ilang beses ko pa lang ito nagamit, 2 beses. Ikaw gumagamit, kuya? Bahala ka na dyan, Jingjing. Iwanan ko na kayo dyan. Gusto mo ba ng buko? Gusto mo na bang mangga? 2 hours later. So, kasamaang palad, dahil sobrang busy tayo kanina mag-edit, di na natin nakita yung benta ni na Allison.
At umalis na rin sila. Pero may nabenta naman daw. Ngayon pupunta tayo sa office. Kasi may biyahe tayo bukas. So ngayon parang dapat nandun na tayo sa office. Tara na. So may nag-aantay sa atin doon sa opisina, si Brother Jojo. Kasi may nakalimutan akong trabahuin. May edit pa daw tayo, kaya naman kailangan natin na gumadali. Salamat. Ay, sorry po. Parating na tayo, boy. Tawid-tawid. Hi! Hi! Bale, sorry na, traffic. So, kahit di naman pa sa video. Ayun na nga, iniwan na tayo ng ating tropa. It's time for us to edit kasi iniwanan tayo ng isang trabahong malupit. So yung yung Achievers, kasabay kasi nung tour is may tour din siya. J. Priam na school. So ito yung i-edit ko. Kaya ako pumunta ng mas maaga dito sa office. Anyways, bukas meron naman kaming biyahe. Kaya naman, mas okay ngayon na maaga ako ngayon nakapunta. So edit muna tayo mga kada. Hanggang dyan na lang ang ating video sa ngayon. Thanks for watching. Don't forget. Thank you pala. Thank you Tito Girly for this shirt. Shout out po. Isa kang dakila. Thank you!